Dear Manong Nemi, umayat ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kanagsubli tayo tinapalapas. Intabuya en lagi na alas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Pasensya me papagayam iti medyo ada technicality department technicality problem itay. Anyway, may titan nga sa taya mayaten yo. Siguro ka talagang ada mang sutsutil nga bakterya iti connection tayo. Sud ka po ng hanganapid na siya iti connection na. Okay? Anyway, adan, on air tayo. Kahit kabkablawan na kayo. Tinabag nga bigat ka na kaya aming sangapada. Ito tayo nga bigat ti programa tayo nga Dear Manong Nemi. Manibod dito yung Nemers Entertainment Production Center, ito Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At pagdaanan niyo papagayam ti ba kasalitaan ni pagayam tayo nga Katrina nga napoluan. Kwentas. Pag-share ti program tayo papagayam, share. Sagutayin nga rin ti pakasalitaan ni Katrina nga napoluan. Kwentas. Dear Manong Nemi. Napabaring kuwasak Manong Nemi tagtag-tagiinip manin ni nanang ko. Agi ikis manin ti inak Manong Nemi katriniing ko. Nangring ka. Papaspasamak ka na kayo. No, Jack Mario, dahito yan ti. May katlo nga, panakaduktal ko nga, ikis kayo. Ngagtagtaginip kayo. Danom, sa pulat ti danom anak. Mabiglang nga rin mabiglang ta, mga alak ti danom. Nagdadaras sa kanapan, Manong Nemi, di pa nakakusina, ti bagkasaraan ming agina. Adabasit nga salas, adabasit na kusina, kan kwarto, kada kakwarto kami. Agkaskasara kami. Manong Nemi, talo kami di. Ngayon, iti karadradwar ko laing iti elementarya, isumatan ti panakatahay, di lula, ti ina ni nanang ko. Ni nanang ko, Manong Nemi, ngay karkargatan na, iti panagbasak, iti college, iti ligudan ng may sa isuna nga single parent. Agobobra isuna iti pabrika, iti ababala nga sweldo. Ngem kakaasi Manong Nemi nga mangyan anay, iti pagbayad binti kasera, kuryente, danom. Titad na kanya kakasapulak, mapanak agbasa, one ride ba't kadi amanong. May salang ang lugan, iti jeep, manulang ti pagpletek, sakto agawid.
agbalunak ti aldaw, agbalunak mga anak ti balunek, agbalunak para iti pangaldaw ko. Adaman na kinigundawi manunemi no kasta nga bakasyon, karigadak ni nana nga tulungan, tapno saan nga marigatan, iti pagbiag mi, kandi panagbasa kiti kolehiyo. Iti metod kong manunemi kini nanang ti danom, kat ininom naman nga dagos, kalbasan na. Agaman na kanak. Alan, nagindahan, takastakman. Dahil tuloy ito ang maturog. Pasensyakan ti pa nakaisturbo mo anak. Nang, anangamin manin tinatagtagayin ni Pio. Ako nanyaman na rin kay. Tu? May mesang sa amin ti klase tagtagayin ni Pio. Ape nga, numariin ng kaikit ikis kayo. Nang, di nagpakadana ka na. Tagtagayin na lang di amin. Ngayon di yung kadimi istorya kanya, noon niya tagtagayin na Pio. Saan ko nga rin nga mauwatan? At dapat din tagtagayin nga saan mo nga ma-spelling? Nanang man, dakat bagusta adda. Di ba ko kadipay na padasan? Tinagtagtagayin nga di mo malagip, uno di mo among istoryahan. Sige, maturag ta ka din. Dumding to siguro anak. Nga rin nga tagtagayin ko. Kahit malagip kunton. Dati maawatak ton. Ang apag ikis kayo? Basta ka nagkikisak. Kasla, ado ti mayat nga mangpapatay kanyak. Dahil lang. Kasta laing? Awadyak mat amo no, apay nga kahit da ka papatayin. Baka mat no, nalidom nga napalabas yun, nanang. Manong na mi saan ko sinerde nga ni nanang yan tangay, idita nga kabigatan na kat aumati klase. No, pa at trabaho na. Tas Sabado nga rin manong. Lunes sa ginggan ti Sabado ti trabaho ni nanang, itinduta siya kat Lunes sa gigalang ti Friday, iti panagbasak. Kat nung kasta nga Sabado, manunemi, kumporme ti mabaling kong maitulong, mapanag tumulong, manunemi, iti pwesto na Nana Sabel, nga karobami, nga da pwesto na manunemi, iti panakatsandahan, dito district mi. Kahit Domingo, manunemi, kuyog kami kininana nga mapansumuknal, kalpasan na, mabang kami tagpalpalailang, agpaspasyal siyempre. Taka sa pula, may ti pa nag-relax. Sa iti parbangon nukan, iti Lunes, manunemi, agribyo akmanen, para ka naging eleksyon ko, ti masangwanan nga oras. Nang? Yan tangin sa akin, mata nang makaturog, diyang mata makaturog. Mabiglang nga rin tagtabla ti kape. Ijeta lang ito nga rin kusina. Tayo man, sumagmano na nga 30 minutes more. Magbalintan to tagluto. Lagay nagkama nung nemi nga amon ni nanang tag-istorya. Kasano namin nga, napasamak nga, adanang ti mayat amang papatay ka na kayo, dagdagayan na palang dito, anak. Tsaka mo, ulit ang tagtagayin kada daw, kay papanan na, ada pa kinaigan na tipod no biyag. Sa ka din nga pakasagnan da ito, Jack pa nakikita nga, kaya naman mo nga, amak, nanang. Ada yung malaglagip ko, tinaulpit ka na ulbut nga, ma'am. Ngayon tangan ipaligip mo. Tilang mamuk nga istoryan mo muna. Masaak nga bastarda. Dito ta may sakamot nga bastarda. Segundo istorya ni Dilulam.
nagtalik iti may isang lalaki, ngamkas kanya, sanang intungpal. Katulong laeng na dinanang ko, na dilulang mo. Katulong. Iriadan na ko, may sana katulong ni nanang, nilulam. Dili ko dan nga may sala nga katulong isuna, ikarkarigatan ng mat idi nga pagbasayan. Ngem, nagpatinggak lang ti high school. Agakar-akar idi ni nanang. Kaya't nangasawan, no sa dinot pagtrabahuan na mapan na pagtrabahuan na kas katulong, ikuyog na men. No sa dinot pagyanan na, agyang kamit kang kuwana. Haan, magkita kami ti mabalimi ang pagkasaraan iti asidlag ti pagtrabaho no akas katulong. Sadya kaming agindag, stay out matisuna, no ti bigat, masapang nga may sagana ti pambigat mi. Agriing ak tumitlatan, napamatin ni lulam, iti pagtrabaho na kas katulong. Mga anak ton, nagsukatak, mapanak tumata nagbasa, at ang tumatang nga iparabaw di kwartak nga pag-aramatek nga mapanagbasa, iti labaw ti lamisaan. Sa kamto agawid, sakto agawid iti malem, siya tumatan nagluto, agdalos, kung kumurun mabaling ko trabahuin. Rabiin tumatan na sumangpit ni nanang ko. Agkaturog kami. Kasta anak. Hanggang iti agturpo sa akong di high school, di nakabailanan ni nanang nga pagpasayan. Hanggang nakastrike ak iti trabaho. Namamok man din ti amam. Nagtalay ka keng kuwana. No peado, ti pamagmaga iri, nilulam kanyak, nga saan ka mas tagtalek. Ngam gabot tapat patig ko, kan patsak yung patpatig na. Nagbalin idi nga nakasaysayahat, nakadungdung mo. Talagang awanin sa pulag pa iti kinasya at ti amam. Ngimidikit, ibagakon nga masikugak, nagpukaw mo't nakaslaso. Kasta ka di nanang, tidakkel nga mistik ko. Tidakkel abindot ko. Kat no apay nga, impaay ko nga mintibagik kang kuwana, idinto sa kami pa nga nagkasal. Nga dahil tamad tinaramid, ni nanang, nilulang mo, iso nga naganak amalasang. Kahit nangasawan, noan niya tibidot ni nanang ko, inulit ko. Kat maulit tumit nga takanyak, nanang. Takayat mo ka di nga tibidot mi kinlulam kit ulitem. Diya kayat. Kada kayo nang, ingkari yung matidi nga doy kayat nga ulitan tibidot di lula, di ba? Ingkari kang peso. Nga mapa nga na ulit yun. Pinainumnak namin editi amam. Kaya di agsama yung ti espiritu ti arak di bagik. Diyak matin napuputan. Nga naipay kong ti bagik kang kuwana. Iso nga sika, Katrina. Ha? No ada mangijijak ang kati arak, huwag. Tamom, no may alak, may balak. Sige nang, awan ti pagtanakan nyo. Tanuan niya ti bidot de di lula. Nga inunit yo. Saan ko nga ulitin? Promise. Sa akong tula ited, ti bagik, iti may nga lalaki, numalpasin ti kasal. Agyaman na ka na. Ngamda kita nga napalabas yo. Ada ka di pa kinaigan, ti tagtagainip yo. Mabalingan da. Ada ngamin diti tiyempo nga agakar-akar kami kininanang nilulam iti pagyanan. Awan iti tagpahot, mamano tagpahot iti nga pagyanan na kapot makapatangmat ka rin narangkas nga amo. Napindas na nanang iti agkabanwag. Agas ti kapindas kumit iti. Agas ti napindas mo anak. Imala kininanang ko.
Malakamat kanya. O, napindas na nga talo, hangga di. Wanang, kahit kukurso na daen, dedi nanang. Akas man iti, kukurso na daen na. Ada di may sa ngarabi nga. Halabang ko tinunto ni nanang, nilolang mo. Nagbidutak, iti sinurot ko nga address. Kahit, iti pa na kayo awang ko. Mapamon, sana naskan ba yung bagakay ka? Nga nang. Ngayon siguro dahil ito ti pag-ikisa ka matagtagkainam ko. Inted ni nanang, dedi lulam, ti address, nga papanak to. Kasano nga min nga saan ka nakasurot? Kasano nga nayo-awang kayo? Maudi nga aldaw mi, kadidi nga pagkasaraan mi. Napanak ba't nagbasa? Ita, nangibati ni lulam, iti surat, ti direksyon. Imbaga na di address yung surat na, no mamin anok agdrogan ti jeep, sa inut to ti pagilasinan tapno agparaak. Sa kunto sa pulan tinagan nga ayan ti amo na, tapno madalong ko ninanang ko. Ngayon nagbidutak. Sa baling nga kanto tinagsardingak. Nasapa ka nagsarding. Nasapa nga pinarak ti jeep. Katrabiin. Gaputarabiin. Kadyak man amot papanak. Gapot na nagkamanliak nga rod. Gusto ni Jay. At damat na nagiti. Tsaka mo no makunang nga gangsters. Kasla dala tsaka mo. Dagat ada tatuna kada nakaabot-buteng tilangada nga nagpalawlaw kanya. Kanya? Kat siyempre, ang may sak nga babae balasitang. Agraduara ka din ti high school sa napintasa. Siyempre, awan ti sa balingaran, tadi gito'y nga, member ti gang, di gito'y nga gangsters, no di, mangramas kanya, uno na, pinalawlawan da. Gusto dahil ti pasit ti tagtakainap ko nga ikisak. Kat kasano nga pinakaisalakan nyo? Ada nang isalakan nga niya. Ada kinalaban ni gito nga gangsters ni nanang met. Gito nga member ti gang ko na yun kadlatan. Tayo mabalikas ti gangsters. Sige, gangsters. Ada nang isalakan nga ka? Ada. Kinalaban na rin sa pulo nga member ti gangsters. Kita napatso na ida, napagtaray na ida, naman pa'y nasugatan mo ito sunan. Kahit anong arutin, ikan nagyam-yaman na keng kuwana. Sa din nga itante yan, dahil nagsalakan ka na kayo. Iti lugar da. Hamot ka nito ti lugar da. Sa balibat manintayan tayo. Yung basit madlang iti syudad. Amo yung katinagan na. Saan ko na sunod-sunod? Ngayon na makita. Malasing ko lakid de. Nga isuday din ang isalakan kanya. No makita topay. Ngayon manangarot ti kay papanang apay matagtagain na pinatang ang pasyat di tinapalabas yun. Diyan mo sungbatan na tanan. Manikpon dedi nga panang istorya kanyak ni nanang manong nemi. Noan niya talaga ti kapapanan ti tagtagainap na ngagikis. Nga po iti kada iti member iti gangsters manong nemi nga nagpalawlaw keng kuhana nga mayat amang rames.
Nga da nangisalakan kay kuana. Saan mo ta nagtagtagainip? O nagtagtagainip nga ta? Ngam saan ko lang mariingan? Imbas nang ko nga tinagbasa manunaymi ket awan sinayang ko tadak kayat nga masayang ti sakripisyo ni nanang ganyak. Ado dagid agar-arim kanyak manunaymi ngam saan kong ingaskaso ida. Aging ka nakapagturpo sa ko ni ti kolehiyo. Ket kasta ko ni tiragsak ni nanang ore lagar arubos ti gitiluhana. Anak, agyam anak. Tasaan na kapinaay. Nang, mangrugrukiak pa laeng. Nagradwarak pa lang. Sayon tula ko na nga baligin ti amin. No, adanto ng pindas ka trabaho. Kaninto ng pindas ka trabaho. Ang starting kayo tumatit ti parang trabaho iti pabrika. Agay na kayo tumatit. Ti planok nang no makaornong tayo. Oray, basit lang nga daga. Nga pangindiswan ti gagangi nga balay. Tapos nadama ko na nga bukod tayo nga balay. Tapos saan tayo nga kaskasera katong palbiag. Ken kang runan ti amin. Ito na dan asawak. Manugang yo. Masapro nga pilyak tayo lalaki nga makatulong kanyak. Makatulong karata. Nga mangitag ay tibiyag tayo. Nga ay nga tikait mo sa anak. Nga mangitag ay makatulong tibiyag tayo. Makiasawa kiti kas kanya nga nagturpos ni kolehiyo nga danamat napidas ka trabaho na kananya ta mo yo baka saan lang ang asta baka may kamang namak na nga pamilya anak saan ka kumang ambisyon na kasta nga anya nang nga kayat mo ti may kamang tinamak na nga pamilya abi nga saan nyo kayat tapdong balingkan to lang ati panda babaunan ta sa nga tama takas tanang no nagpatingga lang ti high school akit sak may kamang tinang nabak na nga pamilya akit so pagbalinan ta kakatulong ngayon no adan tumatan trabaho ka na pintas may sakon nga professional ada mabaling ko panakkel so ngayon manak daklo akit dit apekto na ti panagbalin mo nga bastarda. Into ni bagam, nga ti inam ket bastarda. Si kamit ket bastarda. Ay manak, tilang daw dawat ko kaya po Diyos ket ori no sa nga professional lakas keng katagbalin to nga asawam nga manugang ko, basta tinasken ket amo na kang ipatig. Ken saan nga tultuladen tinagbalin nga amam, ken nagbalin nga amak. Nga takrut, ken sa lawasaw. Sapay ko nga, tasang kanto nga makasarak ti lalaki nga sa lawasaw. Manong nemi, ti panagduwag-duwag ko, nag-take active board, kat nairuwar ko, manong nemi, nag-apply, kat insubmit ko, nagiti application letter ko, ken resume, manong nemi, kadagri mabaling ko nga pag-applyan, ay kang sasarunod mo nga tumawag kanyak. Ore na 5, manong nemi, di mang tawag kanyak. Nga-reportak ka, no? Ngayon dahil ko sunadak nga pagyanan, manong nemi, kumpanya, isod na panak. Pala iti interview, kadak ti pamatik manong nemi. Sanda ka nga tawagan, no talaga nga sanda nga kasapulan, di ba? Kasapulan nagdagiti 5 ng tawang kanyak ng siya kung tinagpili, no sino ti kayat ko nga pagsarakan. Unuan niya akong banyo da kayat ko pagsarakan. Wen manong nemi kit naalak nga ron. Ngayit ka sumarunong nga Lunes, manong nemi kit mabaling kontak report. Kasta ko na tiragsak ko ng ipadamag kininanang manunaymi nga addan na talged kanapintas nga trabaho. Na ka nakadagos iti nga ato posisyon nang basa na iti school records ko. Gabata nangangato ti school records ko, nangangato ti grades ko sa may sa napintas performance ko kadag iti nag-on-job training hack. Iso nga,
dagos nga ng atong posisyon ti data kanya. Baka mo't no bumagsak ka. Napimas kumapila nga, imposto da ka iti baba. Tapos nalikasta ka ada rason nga ipromote da ka. Adamat pa lang agur-ore nga para di ba naka-ipromote ko. Kaya nakagawa na kanak. Nang, agsar din ka ng trabaho. Nabigsak pa lang. Anada nga, agkapsutak no sana kang trabaho. Nalagaan mo ti trabaho kiti faktorya nga pagyarak. Aging gama nung naming nga dimtengen ti lalaki nga saan kun nga liklikan ken ori no liklikak manong nami kas lamasaktanan. No digidi mo na manong nami nga nagararim kanya ket awan ten yaman na nuliklikak ida. Ngem, idimteng manong nami ni Samuel ti biyag ko. Sa ako maten ti sumurot-surot kang kuana. Imbas ka liklikak, kailiw kumaten manong nami nga makita. Indo no tumawag, kasto nga itinagsak ko. Ininto tatagit agar-arim kanya kada duma manong nami ket kasurong ko no tumawag da. Ngam ti kasurong ko kini Samuel ket no saan nga tumawag iti may sangal daw. No malipatan na tumawag. Aging gawa ng nami nga inawis na. Dinagas na. Dito mismo nga opisina. Siyempre nakilugan na kiti kotse na taumot pa ilay ditlugan ko. Parang nami. Napang kami ti may nga restaurant. Ay ka man nakatrida. Tapi nagkamnikid daw ka king ka. Dito ti may katlong nakid daw ko, di ba? Dito ti may katlong ang panangawis ko king ka italang ang patganak. And thank you very much. Samuel, saan ka din nga nanginauna iti presyo di kiti magatgatang dito yung restaurant? Tapay. Ano problema? Kasi man nagbayad? Special na una yung dito nga yung nangipanam ganyan. Because you are very special. Aping bilang na kang special. Because I love you. Ure mom, may sakla bastarda. Awanan niya man na kanyak no anyaman din. Kinataom. No anyat nagapo ang mga pamilya. Tinaskan kitsut maniknak. Tinapalabas kat napalabas. Tiagdama tinaskan. Kaniti basakbayan, di ba? Amo na kanina talaga. Ado na kita mamukon kan ka, malaksin no, dapat lagi na kahit mong ibaga kanya. Tasakbay nga nagproposak. Sakbay nga din ko nga talagang sangka sardingan, aking ka nga diaktusumbatan. Siyempre, nagibiyangam tibiyag ko, nagibistigal kakasta. Pakawanan na no kamasulak ti amin. Okay lang. Di awanan tinas kang istorya. Amo mat aminin. Ano nga minta mo may pangam kanya? Akas kasara kayo. Yeah. Abi ka hindi ka kumita at pipilis kang pagkasaraan. Into na makaorno nga. Tulungan ka. Kanoris ang nang kasara pa eh. No manugot ka. Ikalaysa ka nga dagos. Kalaysa nga dagos, idin ta manupela nga bulan nga nagamamutakin nagaram ka kanya. Talon nga bulan. Manukat nga bulan ti Orion. Tsak lang mo. Manong nemisan ko nga mailibak tirik na. Kad nagpudo nga dagos kininanang. Jakon magawin ang direk na talagang patpatag ko ni Samuel. Amo nanti may pakan kanya. Amo nanti pakasalita. Nga si ka nga madre ko kat bastarda. Tayo inulit mo ti mistake kung nabidot dedi lola. Kat ulitam ka diwan? No, diya kayat nang. Kasi nun malukoy na ka na dyan nga Samuel.
kat painumin na ka, sana ka to i-check-in. No? Over my dead body. Nanang jak to kayat. Baka di mo kayat. Ngayon kayat munton. No makainom ka. O matpati, enjoy ni Samuel nga ara ka. Namin ato kayo, namin ano kayo nga nag-date. Namin duwa kami. Anya tamo, baka ito no sungbatan na ka, wala sungbatan misuna. Kita sa mo ito na mapuutan kapag gusto misuna uminom ka ti arak. Wala saan, saan ka nga uminom ti arak, no? Maalo ko yung nataturig na, kat sumurot ka nga din na oras. Nang agtalag ka kanya, saan ko itong aramidan di kasi namin Diyo? Agbali ang agtabagalit suliso. Ano ko ito ti problema, anak? Rumig ka din nga aklunay kasuna. No talagang ipatpatig mo, aklunan. Nga mamati ka din nga talaga nga napudno, ti panagayad data nga Samuel ka ka. Mamati ak. Ano ka sasad na di pihak? Bak nang na siyempre, at bukod ng kotse, saan lang kasinsin ng kotse. No, ti panagan arawat na nang talagang may pakita nga at dumabalinda. Pati relo na nagngina. Kwentas, arwaten na. Basta. Amagamit na pambamarang lang. Ha? Agpamarang lang nga makna. Tapno malukoy na ka. Ngayon ito maala natin kayat na nga. Maamom tulayan nga. Family driver gayam. Wala na nang samot ha. Tama amok mo opisina na. Kaya mamati akmat kang kuha na nga talaga nga. May sa nga executive isuna, opisina da. Diyak na pupuutan manong nami nga naklon ko ti panagayat ni Samuel. I love you to Samuel. Kahit gastaon iti ragsak na manon nami nga nanganakop kanya. Diyak ko makayat iti parakop manon nami nga apay kat sinong bata ko ni Suna. Kanaya sa dagnan ti ropa na manon nami tap na amalanan nga iparignan na ti barat ti bibig na. Inidamo manon nami agad-gadak. What's wrong? Samuel, saan nga mo tayo love you to kolakit na aramidang matan ni kastoy. Kaya ba tumaragsak na? Kan kahit ko nga sa alaga basta arakop ti pagimbarik na tiragsak ko. Kahit ko pa nga mange. May paraman kain ka no kung saan ti kinabara na kinibibig ko. Kan kahit kumatan nga mananam dagit na bayag ko nga inararapaap nga narumpi ang bibig mo. Pinabusoyak nga road manon nami ni Samuel. Tambok hindi ka pagbiit lang. Iturong ko ini manong nami kabuta. Diyak ayat nga siya kat maarosak. Ngam sanggon nga aramin. Kasto'y gayam ko na. Gabuta balbalosak maten ti agyak ni Samuel kanya. Thank you. Maraming salamat Katrina. Let's celebrate. Huh? Hindi man na nag-date. Celebraran na. Di ba nagkinawadan na nagiti puso ta? Napangkamot manan manong na imiti may isang restaurant kinakiktutak idad di may dasar nga arak. Arak? Champagne. Ita lang nga, nag-order ka ti arak. Gabuta ita lang, inaklon na. Kaya't mo nga sawan, no saan ka kumapa inaklon o ba kumapat arak? Gabuta ti arak, wine. Iso ti adad nga pakakitanti, panang celebrata, iti amin namin. Let's drink for the celebration. Tinaugan na ti duwa nga baso sa nanyawat kanyak ti maysa. Umaw-awag manunay ti sao ni nanang ngaliglikak ti arak. Saan ko ininom? Inawat kong indiso. Cheers! Alamat lang ti baso. And toast. Tinungpal ko. Nangikliing ti baso manunay inangaban na ti baso na inintutas siya. Inangabak, saan ko ininom tinagyan. Sa ko indiso.
Oh, saan ka man uminom? Di ka man makioperar, iti panagsalubra. Tsaka ito uminom. Makabarat ti arak. Champion is not a wine. O naman minsan lang. Please, Samuel, diya kaya't nga ulit. Dagiti bidot, pwede lula, ken bidot ni nanang ko. Dada ka dito kawat-buteng mo? Okay. Saan ka itong awisan nga check-in? Dada ka buteng mo. Ikaw sa ano na siya ti mga awis ka ka? Sa mali asaritanin. Kaya na makainom akton. Maganasak ti minom. Siya ton ti mga ibaga nga check-in ta. Alaman? Awan to ti basol kon. Siya ka to ba siya ka nakibasol. Siya ka ti mga ayap kanya. Ngayon mawang pagdanagam. Ori sikat mga ibaga. I'm sorry. Tapaayan ka. Talaga? Why naman? Gabutan mo ka respetaran. Ti kinababae. I respect you. Saan kantong kundawayan? Gabuti patpatek ka. Ken kayat ko ng ikasar ka nga may isang virgin. Paiso? Promise. Iso kuminom kan. Sige, basta promise ha. Okay. Let's toss. Nag-iimas nga si Murek. Ti champagne, manong. Basta di mo ibagbaga, uri may ati bagi, baka uri siya ti agawis kang ka. Basta di mo kayo basta ikasar ka nga virgin. Iminuwak manin, manong. Aging ka inimas ko tinangan. Aging ka iminuwak manin. Manik na akong di partek ko. Sige man, nulaling ka, alaman, awisan nakman, iba ka man ngayon tag-check-in, la. Ganun ko na akong manong. Hasta gayam di maitad ti arak manong. Asla, balinak bater nga, aslahon na akong na. Ngayon din ginundawayan ni Samuel manong. Inyawid nak dito kasera, intrude nak manong. At siyempre, edi may ilokatan tiri daw, ni nanang tinangilukat. Ni Samuel, my boyfriend, Samuel, ni nanang ko. Ay, agmanok man kata kayo nanang. Saan na kayang tinapon, Diyos, sir? Itulog ko ni Katrina. Sige, Katrina, inakon. Sumag ka pa eh. Kinumyan kan. Di amin ang umyan ni Samuel. Kada niya, pagidaan na ngay. Ewan niya. Di, agida kayo dito sa alas. Tagida kami ti silid. Rabi una yan, Samuel. Mabali mo tikawin. Ayos na, nakon. Good night. Sweet dreams. Magandang dumasapan ng bigat. Samuel, umiyak ka. Samuel. Kinun ko nakman nung naimi kastugayam tirik na. Di talaga nga ada inom na. Kahit no talaga nga mananggundahoy ko man ni Samuel manong naimi. Baka ka na hindi nga oras kat sanak ko man nga virgin. Dahil tala unay manong naimi edi aprasyarak kang kuwana. Isong edi adan na inem nga bulan mi sipod na kaya na yan. Enjoy na manong naimi di kasar. Sigurado ka? Anang at sumarong arami doon tayo ta? Mamunak man din ginanang mo. Sikamat din sumarong ng mamok karagin tinaganak kanya. A dinner date? Ito balayo? Diyos ko, nagnanarbiyosak. Kang sumango ka, naginaganak ka. Siyempre, mata pobreda. Numaamonda nga, may sakla nga bastarda nga, tiinakit bastarda. Ngem si muro takkan kwa na manong nemi.
kalbasan nga nakarubwatak ni may nakinala dito kasera. Ngayon pakada nakininanang. Oh, ano ba taramid? Ururayan na kan ni Samuel. Ito samot ibalay. Nang, ay nervyusak anak. Napindas mo dito nga kundaway tapno maamuam no kayat na kawanusaan. Ano parang nagnayo nang kayat na nga ta? No saan da ka man nakayat na kiti parents ni Samuel, ag depende ki ni Samuel. No nakasaga nga lumaban, mangilaban ti panangayad na kang ka. No relaxin da nga anak, at damat trabaho na, anak daw dawat ko. Nasabi ko nagasat ka, itilubong ni Ayat. Saan ka kumangag sa gaba? Manong nami nagdakkel ti balayda. Di ba't makunang isut mansyon, manong nami ngem talaga ang pakakitaan nga nabaknang da. Napindas ti balayda, siyempre napalapalawan ti napindas nga gate, the security guard, manong nami. The security guard ko na, taisot ng ilukat, tiri daw unang gate. Idi isarek manong nami, ni Samuel ti Kotsena, iti oneg, tinaladan, in parking na. Nakitakmat manong nami nga ti gwardya, indrekap na lang ti gate, kadada ti guard post na. May sa compound manong nami, tinangisarkan, ni Samuel ti Kotse. Ada, balitalo nga pasdek. Kat iti akintag nga manong nami isot kadaklan. Aking balay ka na kita, dinamag ko. Dagiti kakabsat ko. May mesa compound. Talo kang nga kakabsat, siyak tinaudi. Kapag siyak ti burdek, siyak to taking ko kakala ito nga dakla balay. Sikakin siyak, iti akasawa, sikakin siyak to ti kabalay. Dapapakin ni mama. Makan, nagkatabta niya man yung nervyos mo. Let's go. Di mapog kami ti salas manong nemi at agaru ori dito'y nga lalaki kan babae nga muklat ta idin manong neming isut naganak ken ni Samuel. Pa, ma, anda kamin. Yan mamuk ka nakadagbalin to ka manugang yo. Ni Katrina. Katrina? Ni papa? Ni mama? Oo. Puno nga yan ko ng miho. Naling kang pili. Ay, naling agpili ti anak ko, no lang at pagsasalitaan, honey. Gusto. Ore no, mayat tilangana, no, mumutikit ko sa way. Dagosak manong naimi ka nagtinabiyos. Nalawag tinangig ko. Nga ore na pintas tilangana, no kasanawaro din di background na. Saan ka ti pa nga naibaga ni Samuel? Ti may papahan kanya? Dinamag ko. Di nakadiya mo nga mas nakabastada. Tsakayat nga baga. Anya? Ngayon nagsalutsud na taging ka. Adalaking ka mga ipod no. Malaksin no kayat mo tagpamarang nga may samit nga. Saan nga bastada? No? Diya kaya tagpamarang? Kawan tot suruk, awan kurang ng ilaw. Ibagag ka na kawata kinataok. No sa amnak ng baga nga niya mamuha na kawada nga may sa mastarda. Siya to may baga. Oo, iho. Ano pa rin tayo? Nakasaganan ti alabisan, kaskunan ni Inday. Ay, sige. Wala, sumaruno kayo. Manong nemi natayag nga lalaki ti ama ni Samuel. Diya ka mo no apel nga saan nga imahalan ni Samuel keng kuwana. Ngam di kadadada makita nga kang ingas ni Samuel ti inana. Pwede panakisango karakwada nga nangahan manong nemi agnar-nervyuso nga talaga. Ngam talaga nga ingkarigatak nga kinontrol trik na. Kadgabuta kahit ko tumulong kumay, dumalpas kami ng inatipanak, ti ina ni Samuel. No.
don't do it. Di ba kaya ang pamarang nakatulong tagbalin to kamanugang mi. Kahit ko lang hasta may maipanagnag nga kabay lang tagtagibalay. Saan nga sa pa yung panagnag mo no kabay lang tagtagibalay, kabay lang tagtag. Again now, no. Agsalita sa kindi, kabay lang sa salita mo na Samuel, kanti amana. Inawis nagmanong. Ngayon sa amin pa hinarugyan, tinag-istorya, idi umaymat ni Papang ni Samuel. Ida sa lutsutek no sa Diyo tayo ni Samuel. Indratak nga, danang yung maunak kang kuwana. Tatla lang masulod ka, Katrina. Sir, ma'am, tilang amumi may panggap kang kakit, tinagan mo a Katrina. Ida sa lutsutek mi ka ni Samuel, no, nete kasasad mo tibiyag, saan nang ipagkakara kami. So kahit na siguro nga, si ka mismo't mag-ibaga. So nga, nawanin ti palpalikaw pa iha. Siya sino ka? Nagradwanak ti sa high school aging ganit ti college. Siyempre, graduar ka ti high school, di ka makamag-college, di ka graduar ti high school. Sorry. Agna-nervous ka? Agna-nervous ka, sir? Ikatamdan niya mga nervous mo. Naggraduhan na ti college. Ngayon karigatan ni nanang ko. May isang single parent isuna. Agkas-kasara ka lang iti gagangin lang pagkasaraan. Trabahador lang ni nanang ko iti may isang pakturya. Naulilak natay ti lulak nga ina ni nanang ko. Ilis karadrador ko ti elementarya. Tuloy mo. Kaya tagasawan, adalulak idi, hawot lolo. Awan, adananang mo, anda, tatang mo ay, awan, digait katasawan, nilolam, nangipas nga iti bastarda. Sa ninanang mo, nangipas nga iti bastarda, asikadayta. Sir, kada niyang arti kang runa nga panggap mo, kaya't mo tagbaling nga dunya o na senyorita, iti dito nga balay. Inaramat mo ti pintas mo, kaya't laing mo nga nga loko'y tirik na ti anak mi, tapno laing may kamang kakata kami, tapno laing saan kanto langin nga kaskasera, nga maayabam tupay dito ni nanang mo, nga saan to nga katulong, no tigat may samit nga agbaon ka na kiti katulong. Kaya't mo nga takay nga agina, kat agnamay ekamaten. Diba? Iti kapauten ti rigat yo. Kat kayat yo ti agnaad ditoy, kas may sangad baknang. Siyempre, tadayatabat ti kayat ni Samuel. Gabot ipatpatig na ka ni Samuel. Amunan nga may saka ang bastarda. Amunan nga patitiinam kat bastarda. Nga dito tiga po na no apeng ako naming agmauyong ni Samuel nga maipatigkan ka. Kaya ka, ako mat sa bali nga kalikagom mo no di bumaknang. Kwarta laing kun udem para kini Samuel. Saan nga ka po? Saan na po no dito, sir? Ma'am? Ibagab dito kini lulam. Ngayon samon nga may baga, gamutan na tayo ni lulam. Kaya't nangasawan iha, saan da ka kayat? Di mo kayat tikas kang scammer. Di mo kayat tikas kang manang guntaway. Di kami kayat tikas kang opportunista. Di mo kayat akas kang ambisyosa. Nagsangitak manong nemi ka na kita nangin ko. Awag sumatan nga dumteng ni Samuel. What's wrong? Agawid akong Samuel.
Pa, ma, abi nga pinagsangit yun ti, nobya. Salsod kayong kuha na no, hapay. Nagsasaludsod kami yung laing may panggap iti panagbiag na. Nga namuan mi, nga manipod iti luna na, naganak abalasang. Di ina na, naganak abalasang. Partido da, nagiti bastarda. Papa, mama, iti likodan ti amin kiti patpatik ko ni Katrina. I'm sorry, papa, mama. Uri ibagayo keng kuha kanyak nga isinak ni Katrina. Sangko tong aramidan. Eh, ori no sa mga aramidan, doon ni Katrina, ti mangisinak ka. Saan nang tong aramidan na ita? Taramidam ka di Katrina. Samuel, makidam, saan nakasong bata? Katrina, saan ka nga sumuko? Lumaban ka. Lumabad na ka to. Kas nakunakin ka. Saan ka baybayan? Saan ka baybayan ka pati patpatig ka? Manong Naimi, iti mi itulod na kon ni Samuel dito'y balay, kat iti makapanahon, di na magadakos ni nanang kanyak nuan at nabasama. Inarakop ko ni nanang. Saak nagsangit, manong. Kahit nakatingasawa na na. Ngawan kayo kay Samuel. Nang sanda ka kayat nagaganak kay Samuel. Ngayon ni Samuel, nakasagahan na nga mangilaban, di pa nagayat na kanya. Baka ko na ng Diyos dyan eh. Nang sanga tamit. Baka kahit na lang ang kunoden ti amin mo anak, kalpasan na kita. Tintumit laing pagkaitan ti parents na, ti kayat na, titong palen na. Respeto anak ni Samuel nang ibagbaga na nga oras siya ti mga itsaya di na kayat. Saan ang tulang kunoden ti amin makamagkasal kami. Ay kasanong maroon nga ilaban ti pa nagayat siya. Ikasan na oren no awan ti pa malubos ti ginaganak yung kuhana. Ay napimbitas bitla nga nodda. Ay oren no awan. Basta tinasken ka di ba nagnag mi ipanagnag ni Samuel nga itilikodan ti amin nakasto ti kasasaad ko. Tinagtaudak kasasaad tayo ng ipatpatignak. Kaya nang ipanagnag ka naging parents na unurean niya mapaspasamak. Malakit, sabi ko ma, tawa ilaban na ti amin anak. May tapay ka talagang sagapakan. Diyos ko. Saan ka kuman ka mayaraman pa nga sagapa anak? Saan ko man? Aging gama nung naimi nga kalbasan ti duwang alawas tinawagan na ni Samuel. Baga naman nung naimi nga kayat dagiti parents na nga mamit ni nanang ko. Diyos ko, ang mga no, kaya dala nga makita kat pagsasawan doon to tinak. Sana kasta. Ang mga no kasta kayat da Samuel. Bayamon nga saklaig di saktanda, saan nga naman ni nanang ko. Nga makasapulan nga, mamit da tagbalinto nga balayan da. Tabalayan ko nada. Oo. Gamota, saan da nga mabalbaliwan ti desisyon ko. Gamota yung karik kadakwana, uraan niya di bagbagada, saan nga isuda matungpal. Awan ti sa bali nga matungpal no sang siyak. Mayat naman nuno saan nga masapol nga ikasar ko. Ikasar ka, asawain ka, gamota patpatig ka. Kaya dalang nga mamitmet ni nanang mo. Malikaslas, simuko na. Alawan ko na da. Ngayon kahit ko nga mamit, ina na. Ina, siya lang. Itaan niya nga rason. Siyempre, agabalayan danton. Data nga, panagam amuda,
Isod nung matin parang tutulag tayo sa kanandi. No ka ano nga maangay ti kasarta. Arig na, umay ka mga asawa. Ngamsang kam nga umay dita kasera yo kapot na ilit. Agkikita na timan sa restaurant. Mawatan na. Sige. Kaano? Ano nga oras? Ano nga restaurant? Ibaga to kininanang. Nuanot ko nana. Ina makasang petak manong name bagag adagos kininanang tiyamin. Nangay ko naunag nga sa naay ni nanang manong name. Nang, madikadi. Sa bagay anak, nagasaganak nga, dungeg tanyaman nga, agkakasakit to nga ibagada kanya. Agkakasakit to nga ibagada ka data. Tapno malpasan di amin. Sige. Mauman nung gutak. Kat nukas pagarigan to ta, iperkak, dagiti naganak kini Samuel, dagiti agkakasakit, sakto tag-desisyon. Diya kayat nga makikalesa ka kini Samuel. Nanang, sakto magtente sumupiyat. Diya kayat nga may kamang kadakawada. Gaputag sa gabakan tulakit di. Kasano nga ro din no saan nakamat nga magsawsawaan. Kat mayat naman. Di awan ti problema. Basta lagit awan to tinagkasakit nga mangigko ka na ginagasawa nga naganak kini Samuel. Umanugot to. Nga makigasang-gasat kayo. Umanugot to nga kalaysa kayo kini Samuel. E di ba sa nga klas nga restaurant manunay nga sampay nga asnas na ni nanang isot tinurong mi. Kat siyempre, nag-arwatak mo ta. Kasi arwatak, ididamo ka makita na gini parents na. Inyarwat mo ni nanang manunay mi tuldulin na nga arwatan. Nga da ito manunay mi kita pinagbado na idi graduation ko. Nga isot ti kabarbaro. Ken kapintasan nga bato para kang kuana. Imuno na nga nakadanon da Samuel manunay mi naladaw kam ti 10 minutes. Kaya dito sumrek kami ti restaurant kat makitak no sa dinut ayanda. Taluda lang mano. Ti ama, ti ina, ken kastamat ng kini Samuel. Agam-abay kami manunay mi kininanang nga magmag nang umas asadig iti ayanda. Nakita ka ti Macder manunay mi ti ama ni Samuel nga kasla sumabat. Napasardeng ni nanang manunemi, dinamag ko napay. Nangapay. Deto masasidig, asinto data. Isot ama ni Samuel. Napasardeng met ti ama ni Samuel manunemi ti medyo adayo. Na dinaintuloy manunemi ti masidig. Nang, amo mo yung kaditi ama ni Samuel? Umasidagtan. Imandang kami manen manunemi kat imandang matasimabat ti ama ni Samuel. Nagsardeng kami di adan iti sango ti ama ni Samuel. Siyak tinagbaling nga saksi manunemi no kasano ti panaglinasin di kiti duwa. Sika? Sika? Well, sika. Oray naman nga tawan tinainayon ti adad mo. Ngam na tulangam na to kinapindas mo kat malasing ko nga sika. Saan ka di? When? Siyak. Siyak na diin salakan mo. Tamalasin na ka di? Oray no. Adumatin nga tawan na inayon iti adad mo. Kat malasing ka. Gapot di pa nang balbaliw ti kinatayag mo. Ti kinamalalaki nga langam. Tilagamin mistake ko di
Kadyak sinutso tinagan mo. Henry tinagan ko, siya ti ama ni Samuel. Katsika. Siya man ni Lucrecia, ti ina ni Katrina. Hindi kita anak manong nemi ni nanang. Anak, managip mo di istorya kang kayo di. Pinawlawan dag di kita members iti gangsters. Di kita gangsters. Nga, ada nang isalakan kanya. Managip ko na. Isuna. Diya kami nasa lutsud iti. Nonat nagan na. Lokring. Umay ka. Iya mamuka ka ni misis ko. Kaslang nag-aran tirik nak marong naimi. Agam amo, dananang kanti ama ni Samuel. Hani, maragip di istorya kang ka. May panggap edi tiyempo nga na nakalukloko. Iso na, ni Lukuring, istorya kang ka edi nga, nalapsat nga babaeng nga pinalawlawan di kiti kakaduwak. Panggap may di nga talagang hold upin mo saan kita gabutan na pindas kit pagsusublatan mi ko mga ramesen. Eso? Oin. Agamanak manin karidi parang isalakan mo kanya. Ako huwag gayam. Isublikin karidi intad mo kanya. Baga may di nga saan nga may isalda. Hindi pa pinagpakita iti agal-alahas. Hindi pang pakita iti pawn shop. Balbaluran naman iti 20,000 pesos. Dito adak pala ka na iti wallet ko, iwala wallet ko. Ito. Dito nga kwentas. Sir, ayaw mo nakawakan di sir. Guli magkailang, agdagin kailang ko binga, Samuel, Papa, Katrina, honey, kaso di na pasamak. Inustoryo mo kanila ito kini Katrina? Inustoryo nga, adamayat nga, mga namas kanyak, ada nang isalakan kanyak. Ngayon saan ko inustoryo kang kuha na nga, hindi ko kang katikuhentas nga, kaspasit pa nagyaman ko. Nagdad ka pa 20 pesos saan nga sulat ko rin kwartam. Gabot na jak awatin di kwarta, inikat munti, nakakurkang ka kwentas mo. Sa mo yung baga nga, detoy, numampesa nga may salsalda. Napilangan, isupet inayon titid ko nga, gungunam ti pa nang isalakan mo kanyak, kunam kanyak, kadi, uwin, yung saan ko inawat ti kwarta. Tako ng mga umpagpletem, kaputa, na sapa ka nga nagpara. Kaya siyempre, kasabulab ti kwarta, tapno, ituloy mo tagbiyahe. Inalag na doon kwentas. Asa nga kaputa, at na mabaling ko ang pakinanundan kaya ka. Kinapod no na, biktima ti pamilyak, dagiti scammer. Dagiti parang gundaway. Kas may isang nagtutubo kahit kumat iding ang rebelde. Nang bukelak ti may isang agang. Ngawan ti sa balay panggap may di, no di manggundaway ka dagiti. Kaya't may gundawayan. Ag-hold up. Gabuta makita may iding nga nalapsat ka, kaya na baka nalimad nga da kwartana ko namin. Iso nga tinulagak di ka kaduwag. Kapalawlawan na ka. Tapno di ka stagat ta. Biktima enda ka. Imentra akmet. Tapno na pimpinas, iti pa ng biktima miken ka. Agbali na ka hero. Tapno nawayag to nga mga ala ka nagiti kahit kung alaan ken ka.
Ngayon nagbaling ka, biktima. Tikas ka na kami, biktima. Di ba karup mi ini? Kaya talagang ada mapalim mo. Numampay naglugan ka lang tiship. Ngayon tsaka mo. Tanekat mo tindida ka sa panggap ko. Hindi ka sa taon ay panagyaman mo. Nga ti panang ipagarup mo ka talaga. Na nagbali na kahiro king ka. Inalak ti kwentas. Tapdo na pakalaglang ipakeng ka ko na. Tadakal ti pamatig ang sabat tubay ti dalat ta. Kinapod no na kisinapsapol ka. Hindi ba nang sapsapol ko keng kahay sumatan ti datateng tinagpaling asawa. Ken ka po. Ken ka. Nga kasikas din ang silaw ti panunod ko. Tapdo yung starting ko ti kasta nga naramidag. Kayan ko, nga pasublian tinapukaw ti pamilyak. Kapanang loko ng iti scammer. Nga dati ka po na no, iramid ko ti amin na pamuspusan tatno, nagsalukag, intuloy ko ti nagbasa. Ay nga nadanak ti punahan ka nagnegosyo ha. Ti imbagagasat, iba senso deta nga senso. Uno iba senso deta nga negosyo. Iti bukod ko nga, diskarte. Kaya nga, nagunod mi nga kasawa ti kastoy nga sasad ti panagbiang kakapag tinulong kami, nadan kami ti talungan na. Kat may sa kanakuatan ni Samuel. Kamuno na ka lang ha. Kamuno na ka nga nagkarelasyon kini misis ko. Sakbay siguro mo nga binigtirimahan na ka atin na loko alilaw nga lalaki. Nga na magbaling ka nga disgrasyada. Nga sumati pa na kaipas nga ni Katrina. Ita, isublig madlaking ka natin nga kwentas. Tasan ko ngayon lako. Ito nga kwentas tinaramat ko. Nga no kasta nga, aramidak ti panggap ko ngang balbaliw. Matmanak na nga kwentas. Kasi kang arti ng silaw. Iti panunod ko tapno, idya kon ti madi, katrugya kon ti karamit ti na siya. Kinapod no na talaga nga sapsapulang katapno yung sublik. Ita na sa pulang kan. Nga siya gagayam ti ina. Iti babae nga. Iba't patig ti anak mi. Abalayan. Isublik kong kaya kadato yung kwentas. Nagkamanak, sir. Abalayan ko na. Ti amok ini. Saan nga nangina ti pananggatan kanya nindinanan ko. Edi sa pulan na kanya, imbagaglatang na pukaw ko. Edi panakilaban ko kanagit lalaki nga maitamang ramas kanya ko nasambrot na natin akwentas. Kasi lang tibaga kadinahanan ko. Yam samet, tayo sumat panagyaman mo kanya, di panangin salakat ko kanya. Oh, apalayan, awanan ti problema. Kaya nga tanong, saan nga siya ka? Ngam talaga nga awan ti maramid minuan yaman, ti pakaragsakan, gan pagayatan ti anak mi. Matungpal. Kaya yan tangay, na moment nga siya ka. Agit, okay. Pagsasalitaan ta nga roten, ti kalaysa, dagit anak tayo. Edi mismo nga imatang dam, ano name matang ni nanang naganak kini Samuel, lakin narakop kami tinakairot kini Samuel. Oen manong name na patalgadan ka na panagnikan no kasano iti kinapudno ti panagayat mi. Toore na one kas diyang istorya na pasamak ti napalpalabas. Agbadpada kami gamat ka nakasagana nga nang laban ti panagayat mi. Ngam na pinpinas man ang tinapasamak ta awanan ti rituer, awanan ti agked-ked, no diket isuda. Dagay naganak kina Samuel,
iti nang teden iti pamulubos bendisyon tapno bangunan min ti natal na natalina ay naragsak nga pamilya. Nagalaysa kami manunemi kini Samuel ket pinanawan min ti pagkasaraan mi. Imay kami nakipagneed manunemi kini nanang iti balay da Samuel. Ket nupay sang kumakayat dagiti abalayan ni nanang agtrabaho ni nanang. Kayat ni nanang nagtrabaho iti nakairuaman na. Nga ison manunemi ti kang runaan nga kadua da papa ken ni mama nga mga awan mga aywan kadagiti upat nga anak mi nga apu ko da nanang da papa ken ni mama. Manong nemi da kamin kini Samuel tinagtinulungan nga nang manage iti negosyo gabuta nagretiron dagiti asawa dagiti naganak kini Samuel kadin talagdan kada kami ti negosyo da kada kami tinangituloy. Pero ita, tinakana naman manong nemi, nga pakakitaan ti kwarta mi tapno maisagana nga naimpag, ti masakbayan di kidukpat nga anak mo. Dito nga ron, ti pagkasalita, ak manong nemi, amisak, nga bastarda, taninanang ko kat bastarda. Ngayon gayam, kat talaga nga ito pagtugpalan na siya at noon niya talaga itinaikari, nga gasat ngayon pahay ni Apo Diyos kada kami. Sabi ko mama nung nemi tinakaibati akman iti ada liwliwak ang pagsaramihan ti biyag kadagiti padag iti mungeg ken nagbuya more power to your program anong and God bless. Tuyag yamon nga pagayam mo Katrina. Thank you Katrina. Tingin ka pa nagsurat. Thank you man kadagiti nagbuya.